Good afternoon. Today, we will discuss about the factors that should be considered in determining the appropriate collective bargaining unit and an introduction to the procedure in bargaining. The factors that should be considered in determining the appropriate collective bargaining unit are the will of the employees, affinity and unity of the employees' interests, such as substantial similarity of work and duties, or similarity of compensation and working conditions, prior collective bargaining history, and similarity of employment status. The basic test of an asserted collective bargaining unit's acceptability is whether or not it is fundamentally the combination that will best assure to all employees the exercise of their collective bargaining rights. Sa pagtukoy ng angkop na collective bargaining unit, dapat isaalang-alang ang kalooban ng mga empleyado. Ang pagkakaugnay at pagkakaisa ng interes ng mga empleyado, tulad ng malaking pagkakapareho ng trabaho at tungkulin, o pagkakapareho ng kabayaran at mga kondisyon sa pagtatrabaho. Ang naunang kasaysayan ng collective bargaining at ang pagkakapareho ng katayuan sa trabaho. Sa pagtanggap sa collective bargaining unit, sinusuri dito kung ito ba ang pinakamahusay na kombinasyon sa pagsasagawa ng mga empleyado ng kanilang karapatan sa collective bargaining. The Supreme Court has emphasized the importance as a test of proper grouping of community and mutuality of interest. On the other hand, the existence of a prior collective bargaining history, while also a factor, is neither decisive nor conclusive in the determination of what constitutes an appropriate bargaining unit. Binigyang diin din ng Korte Suprema ang kahalagahan sa pagsuri ng wastong pagpapangkat ng nasasakupan at interes ng kapwa. Sa kabilang banda, ang pagkakaroon ng prior collective bargaining history ay isa ring sanhi kaya hindi mapagpasyahan o hindi kapanipaniwala sa pagtukoy ng kung ano ang bumubuo ng isang naaangkop na bargaining unit. The so-called Globe Doctrine is the doctrine in bargaining unit controversies, which says that where the usual standards show that the adoption of either a single or multiple units is appropriate, the will or desire of the employees concerned is the controlling consideration. Ang Globe Doctrine ay ang paniniwala sa mga pagtatalo tungkol sa collective bargaining unit kung saan ipinapakita sa karaniwang pamantayan ng pag-adapt ng alinman sa iisang unit o maraming unit ay naaangkop. Sinasaalang-alang sa pagkontrol ang kalooban o kagustuhan ng mga empleyado. A single, enterprise-wide bargaining unit is favored in this jurisdiction. The proliferation of unions in an employer unit is discouraged as a matter of policy unless there are compelling reasons which would deny to a certain class of employees the right to self-organization, such as substantial distinctions warranting the recognition of a separate group of rank-and-file workers. Thus, it has been held that even if the employees work in three different plants of the company, where the work is of the same nature, the wages and compensation are the same, and they share a common stake in concerted activities, they may belong to one collective bargaining unit because a unit to be appropriate must effect a grouping of employees who have substantial mutual interest in wages, hours, working conditions, and other subject of collective bargaining. Ang single, enterprise-wide bargaining unit ay pinapaboran sa jurisdiksyon na ito. Ang paglaganap ng mga unyon sa employer unit ay hadlang sa pamamalakad maliban kung may mga nakakahimok na mga kadahilanan na hindi magtataguyod ng karapatan ng empleyado na lumahok o bumuo ng unyon. Tulad ng malalaking pagkakaiba na nagpapatunay sa pagkilala sa isang hiwalay na pangkat ng mga manggagawa. Naniniwalaan na kahit na ang mga empleyado ay nagtatrabaho sa tatlong magkakaibang planta ng kumpanya, kung saan ang trabaho ay likas na magkatulad ng katangian, ang sahod at kabayaran ay pareho at nagbabahagi sila ng iisang aktibidad, maaaring kabilang sila sa isang collective bargaining unit, sapagkat ang isang naaangkop na unit ay dapat na makaapekto sa isang pangkat ng mga empleyado na matibay, may iisang interes sa sahod, oras, kondisyon sa pagtatrabaho at iba pang kondisyon ng collective bargaining. On the other hand,
Two corporate entities cannot have a single bargaining unit no matter how related their businesses may be, such as Lianga Bay Logging Company Incorporated and Georgina Pacific International Corporation, which are indubitably distinct entities with separate juridical personalities. The same ruling was made in the case that involved Magnolia Corporation and San Miguel Foods Incorporated, both of which were divisions of San Miguel Corporation which were transformed into separate corporations. Sa kabilang banda, ang dalawang mga entity ng korporasyon ay hindi maaaring magkaroon ng isang solong unit ng bargaining kahit na gaano nauugnay ang kanilang mga negosyo, tulad ng Lianga Bay Logging Company Incorporated at Georgina Pacific International Corporation, na kung saan ay hindi maaalis sa mga entity na mayroong magkakahiwalay na juridical personality. Ang parehong desisyon ay ginawa sa kaso na kinasasangkutan ng Magnolia Corporation at San Miguel Foods Incorporated na kapwa mga dibisyon ng San Miguel Corporation na ginawang magkahiwalay ng mga korporasyon. The express exclusion of a certain class of employees from the bargaining unit of rank-and-file employees in the previous CBA does not bar any renegotiation for their future inclusion. During the freedom period, the parties may not only review the existing CBA but may also propose and discuss modifications or amendments thereto. Ang pag-aalis ng isang partikular na klase ng mga empleyado mula sa bargaining unit ng rank-and-file employees sa nakaraang CBA ay hindi nagbabawal sa anumang muling pagsasaayos para sa kanilang future inclusion. Sa freedom period ay maaaring hindi lamang suriin ng mga partido ang mga umiiral ng CBA, ngunit maaari ring imungkahi at talakayin ang mga pagbabago dito. Under Article 267, employees do not have to form a union or belong to a collective bargaining unit to be able to present grievances to their employer. Any individual employee or group of employees has that right. Moreover, organized or not, workers have the right to participate in policy and decision-making processes of the establishments where they are employed insofar as those processes will directly affect their rights, benefits, and welfare. Workers' participation has been discussed earlier in connection with labor relations policy. Sa ilalim ng Artikulo 267, ang mga empleyado ay hindi kailangang bumuo ng isang unyon o nabibilang sa isang collective bargaining unit upang maipakita ang mga hinaing sa kanilang employer. Ang sinumang individual na empleyado o pangkat ng mga empleyado ay may karapatan. Bukod dito, organisado man o hindi, ang mga manggagawa ay may karapatang lumahok sa mga proseso ng paggawa ng patakaran at pagpapasya ng mga establishmento kung saan sila magtatrabaho, kung saan ang mga prosesong iyon ay direktang nakakaapekto sa kanilang mga karapatan, benepisyo at kapakanan. Procedure in bargaining. Article 262 allows the parties to make their own arrangements for bargaining collectively in an expeditious manner. They usually do it by agreeing to a set of ground rules to be followed in the bargaining process. They are also free to change or adjust the rules as they go along to serve the purpose of expeditious and orderly bargaining. Pinapayagan sa Artikulo 262 ang mga partido na gumawa ng kanilang sariling balangkas ng collective bargaining. Karaniwan nilang ginagawa ito sa pamamagitan ng pagsang-ayon sa mga nakahandang patakaran na susundin para sa proseso ng bargaining. Malaya rin nilang baguhin o ayusin ang mga panuntunan upang maihatid ang layunin ng mabilis at maayos na pakikipagkasundo. That's all. Thank you and God bless.